Hello! Welcome to my YouTube channel. Magluluto tayo ngayon ng ampalaya. Palalambutin natin, tapos tatakpan natin. Pisilin natin ang kamatis hanggang sa lumabas ang katas. Pag lumabas ang katas, maglalagay tayo ng asin, magic sarap, at saka patis. Sunod naman yung pinagpakuluan ng baboy. Dahan-dahan nating ihalo para hindi pumait. Noted pala sa na-experience ko sa pagluluto ng ampalaya. Mas lalong pumapait pag pinipiga ang ampalaya. Ang tendency kasi lumalabas ang katas kaya pumapait. Ang binibili kong ampalaya di masyadong kulot ang balat at light green lang. Mapait kasi pag sobrang berde at maninipis ang gayat ko. Tapos patuluin sa gripo, huwag aluin or lamasin. Diretso ng igisa, iwasan ng sobrang halo, alalay lang hanggang sa lumambot. 2 itlog ang nilagay ko. Nakakatulong ang itlog para mawala ang pait. Kasi napapansin ko, pag naglagay ko na ang itlog at tinikman ko, nababawasan ng pait. Try nyo. Puro gulay ang binablog ko ngayon. Kasi more on gulay kami ngayon. Dahil may pandemic tayo, need natin ng maraming gulay at prutas para lumakas ang resistensya natin. Bata, pampaakit baga, lalo na yung bunso ko, ayaw ng ampalaya. Kakain ng gulay pero lalagyan ko ng baboy, no choice ako eh. Luto na siya at itatransfer na natin sa lalagyan. Po, may na-share na naman ako sa inyo. Please po don't forget to like, share, comment, click the notification bell for more updates and upcoming videos, and subscribe to my YouTube channel. Goodbye and God bless you!